Noong nakaraang aralin, ating tinalakay ang tungkol sa entrepreneurship at entrepreneur. Inyo ring nalaman ang kahalagahan na matutunan ang lahat ng gawain ng isang entrepreneur upang ang isang negosyo ay hindi malugi. Ngayong araw, ang ating aralin ay tungkol sa angkop na produkto at serbisyo. Sa araling ito, kayo, ang mga mag-aaral ay inaasahang Una, may papaliwanag ang kahulugan at pagkakaiba ng produkto at serbisyo. Pangalawa, matutukoy ang mga taong nangangailangan na angkop ng produkto at serbisyo. Pangatlo, makapagbibenta ng natatanging paninda. Ating alamin, ang pagninegosyo ay ang pagbibenta ng produkto o serbisyo. Ngunit, ano nga ba ang kaibahan ng produkto at serbisyo? Produkto, ang produkto ay isang bagay na ginagawa upang ibenta. Ito ay karaniwang likha ng mga kamay o makina, o kaya naman ay likha ng isipan. Narito ang mga halimbawa ng produkto. Serbisyo. Ang serbisyo naman ay tumutukoy sa mga sektor ng paglilingkod, pagtatrabaho, o pagbibigay ng mga gawain na may sapat na kabayaran. Ayon sa kasanayan ng isang individual at pangangailangan sa pamayanan, ito ay maaaring profesional, teknikal o may kasanayan. Narito ang halimbawa ng mga serbisyo. Ating suriin, tukuyin kung ang mga salitang may salungguhit ay produkto o serbisyo. Si Maricel ay pumunta ng bagyo upang mamasyal sa loob ng dalawang araw. Sa ling araw ng kanyang pananatili, pumunta siya sa pamilihan at bumili ng pinat brittle, strawberry, at ubi jam. Ang peanut brittle, strawberry, at ubi jam ay Tama, ito ay nabibilang sa uri ng produkto. Si Mangkardo ay isang karpintero Kinukumpuni niya ang sirang bahay. Ang kinukumpuni ay... Tama. Ito ay nabibilang sa serbisyo. Naagang pumunta sa mall si upang bumili ng alkohol at iba pang gamit sa bahay. Ang mga salitang may salungguhit ay isang uri ng... Tama. Ito ay nabibilang sa mga produkto magpapagawa ng bahay si Mr. Reyes, kailangan niya ang pagpagawa ng plano ng bahay sa si isang arkitekto. Ang mga salitang may salungguhit ay isang uri ng Tama, ito ay isang uri ng serbisyo. Nasira ang rubber shoes ni Gian, kaya nagpabili siya ng bago sa nanay. Ang mga salitang may salungguhit ay isang uri ng Tama. Ito ay nabibilang sa mga produkto. Magaling. Inyong natukoy ang mga salitang nabibilang sa serbisyo at produkto. Ngayon naman, ating tayahin. Sa anong sektor ng serbisyo nabibilang ang sumusunod na hanap buhay? Karpintero. Tama. Ito ay nabibilang sa mga skilled. Guro. Tama, nabibilang naman ito sa professional na sektor. Electrical engineer. Tama. Nabibilang ito sa professional na sektor subalit minsan nabibilang din sila sa technical na sektor. Pintor. Kagaya ng karpintero, ito ay nabibilang sa skilled. Aircraft mechanic. Magaling ito ay nabibilang sa teknikal. Sa araling ito, ito ang ating dapat tandaan. Ang bawat tao o consumer ay may pangangailangan na dapat tunguna ng iba't ibang produkto o serbisyo na ibinibigay ng mga nabibilang sa profesional na sektor, technical na sektor, at may kasanayan o skilled sector na kanilang kailangan sa araw-araw na pamumuhay. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat.